Dumating na ang AstraZeneca vaccine sa lalawigan ng Pampanga at Bataan nitong ikalawang linggo ng Marso. 5,130 doses ng naturang bakuna ang na-turn over ng Department of Health sa Pampanga nitong March 12. Nasa cold storage facility na sa Provincial Engineering Office Compound sa City of San Fernando ang mga AstraZeneca vaccines. Nakahanda na rin ang 6 na vaccination teams ng Pampanga para sa agarang pagbabakuna sa lahat ng medical frontliners ng lalawigan. Standby rin ang grupo para umagapay sa iba pang vaccination drive sa bansa. Pwede nyo kami ng storage namin and our team, I think we have minimum 9,000 or more than 6 teams na naka-ready para tumulong po sa inyo. Sana po mabigyan nyo kami ng tiwala na natulungan po namin kayo. Sa Bataan naman, 1,420 doses ng AstraZeneca na rin ang dumating noong ika-9 ng Marso. Hangad ng Bataan Provincial Government na mabakunahan na ang higit 5,000 medical workers bago matapos ang taon. Bukod sa mga bakuna mula sa Sinovac at AstraZeneca, inaasahan na rin ang pagdating ng Moderna vaccines. Na nagsarado na po si Secretary Galvez o magsasarado na with Moderna. So hopefully pati ang Moderna ay dumating na rin in the end of second quarter of this year. Sa latest clinical analysis na inilabas ng AstraZeneca, 76% ang efficacy rate ng kanilang bakuna matapos matanggap ang unang dose nito. Sa ikalawang dose na tatanggapin matapos ang 12 weeks, tataas pa sa 82% ang efficacy rate ng naturang vaccine. Sa kasalukuyan, mayroon ng 525,600 doses ng AstraZeneca vaccines ang dumating sa Pilipinas. Ito'y mga donasyon mula sa Global COVAX Facility. Rainiel Pawid, CLTV News.